Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a happy Lunes, partner. Good morning. Dinig namin Partner. kung paano ka nagtanggal ng plema bago mo sinabing magandang. Rinig na ba? Oh my God. Akala mo, hindi namin Kapag- nadinig lahat yun, ha? Ang dami ng plema tinanggal mo. Akala ko, partner, hindi naririnig. Panlalaki pa naman yung ganun ko. Rinig na pala, oh my God. Buti na lang wala kaming usapang mahalay ng asawa ko. Akala ko kapag yung parang intro, yung naghihintay tayo, yung kinemeng gano'n. Wala pa. Ay, naku, nakakaloka. At least alam ko na ngayon. Yung asawa mo nasa ilalim ngayon, akala namin ungol yun. Yung pala, akala namin na nagtatanggal ka ng plema, umuungol ka pala. Pakita mo nga yung ilalim mo, baka yung asawa mo nasa ilalim mo. Dikto si partner. Siguro, Ganun ano ka kasi yung mga na? napapanood Siguro, ko, eh. Huwag kang mag-alala, partner. Huwag kang mag-alala. Don't you worry. Matatapos din tong lahat. Magkikita din kayo ng jowa mo. Nakakaloka. Alam mo, partner, Nagkita kami no? kahapon. Nakaka-alert. Ano? Nagkita kayo? Oo, naturukan na. Yay! Nagkaturo ka na. Ay, nako, I'm sure lahat ng mga tao miss na nila yung mga jowa nila, lalong-lalo na yung wala talagang chance na makabiyahe. Yung talagang Totoo. walang quarantine pass, hindi makapag-secure ng travel pass, walang ID, yung mga ganun ba, hindi makakakuha ng certificate of employment, yung mga ganyan ba, I'm sure gets ko yung feeling nyo na miss na miss nyo na yung mga jowa ninyo, o, diba? Pero masasaan pa't matatapos din naman na lahat ng ito. Ang wish talaga ng lahat ay matapos na makahanap na ng vaccine para medyo mag-normalize ng life. Pero habang Totoo hindi yan. pa, well, ang importantacious mag-adjust muna kayo sa sitwasyon. Alam mo, partner, tamang-tama. Kasi yung meron tayong isang tambalanisan na nag-PM, sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2011. Sa totoo lang po, isa lang po ako sa mga minalas na dapat ay ikakasal nitong nakaraang April, pero dahil sa COVID ay hindi natuloy. Ngayon, nagkakaroon kami ng problema ng aking fiancé, tuloy nagkakaroon kami ng doubts kasi hindi kami sanay sa ganitong klaseng setup na malayo sa isa't isa. Lagi tuloy kaming nag-aaway. Parang tuloy na isip ko, buti na lang hindi kami natuloy sa kasal, kung hindi, patay na. Tama po kaya itong nararamdaman ko? Please help me and enlighten me. Ayan. Hindi natuloy ang Well, kasal dahil sa quarantine. Oo, madami naman talagang mga events na minalas na hindi natuloy dahil sa quarantine, 'di ba? Yung mga iba nga, partner, na ang event nila ay June, umaasa pa hoping na pwede at posible pa eh. Kasi natandaan ko dun sa birthday ni Princess, March nag-umpisa yung quarantine period, March 14, partner, Oo. 'di ba? Yung party ni Princess mga April 26. So umaasa pa ako na ma-lift, magkaroon ng miracle, tapos 'di ba, magbago. So yung I'm sure yung mga iba nating mga kabisyo na nakatutok ngayon, meron silang event ng June, July or August. Mga hoping yan, mga nakakapit pa baka sakali. But anyways, itong kabisyo natin na ito, April dapat yung kasal, hindi natuloy kasi nga nagkaroon ng quarantine. So ngayon nag-aaway na sila para tuloy. Is it a sign, di ba, na hindi natuloy ang kasal? Ganun ba yung naiisip ninyo, kabisya, na parang sign na ba ito kaya hindi natuloy ang kasal? Kasi we're really not meant for each other, mga ganun. Meron akong tropa na talagang nakaschedule na yung kasal nila, itong darating na June. Kung kilala mo si Dambo, na Nako. ewan ko
kung nanonood siya ngayon or ano, Kasi mapapanood niya pa rin to kasi June ba ang kasal niya? Uy, Oo, ang tagal niyang pinagandaan yun kasi nakikita ko Ang tagal sa niyang ng post na pinagandaan, bili ng yeah. alak. Di ba? Panay bili ng Nag-hoard alak, ng alak yun. parang gusto, nag-hoard ka ng alak kasi Ang dami ng nakikita ko alak sa, sa bahay nila. sa FB niya. True! Kasi sabi ko, grabe, yung mga atin siguro ng kasal neto, manginginom lahat. Kasi talaga Alam mo, lahat pinaghahandaan ng yung mga tropang pag-inom. umiinom. So yun, Oo. ang wedding nila is June, supposedly. Kaya lang, dahil nga extended ang quarantine, may GCQ, may MECQ, so malamang mamumove to. So dino-joke namin siya. Etong nangyayari na quarantine, binibigyan ka pa ng panahon para mag-isip. Galit na galit sa amin yung asawahin niya. Di ba? Parang Nagagalit gets ko naman. Gets ko naman na parang mag-iisip ka ba na is it a sign, 'di ba? Syempre nakakainis nga naman kapag kami ng asar pa sa nako, talagang ano 'yan. Sigurado ako ano 'yan Sinyalis na 'yan hindi yan matutuloy kasi talaga Kasi technically, partner, meron ka pa talagang panahon na umatras. Hanggat hindi na nalilift ang lahat ng ito, hanggat hindi na normalize, hindi naman matutuloy. Unless, yung kapag ka finally, pwede na. Kasi diba, meron ako na nabasa, pero do not quote me on this, na kapag ka kailangan na talaga ang isang religious na gathering, katulad ng isang kasal, ang inaalaw lang is yung mag-asawa, mismo na ikakasal, tapos isang set ng ninong at ninang, tsaka parang sobrang immediate family. Yung ganon. Pero yung mga tipong yung kamag-anak mo, partner, na pangmalakasan yung manginginom ng mga aaten, hindi niya yan yung hihintayin niya yung malift lahat Sayang. Oo, hindi. Sayang yung alak, di ba? Oo. Well, siguro mga talaga yan parang 25 pa, ganun, matutuloy. Joke lang. yung mga damit na pinatahingan, lalaki na. Ay, liliit na. Kasi yung susuotan ng lalaki na. Tabaan na. Kapag sinuot yung barong parto, tatalsik yung botones ng barong. So, sobrang sikip. Ay, nako. So, alam mo, kaya nga yung katulad nung ng sa pinsan ni partner, katulad na nag-PM sa atin, parang mag-iisip ka, parang, oo nga, no, is this a sign, diba? Pero, alam mo, itong COVID na ito, itong quarantine na ito, para sa inyong mag-fiancé, is actually a test of your relationship. Kasi, parang, hindi mo naman masasabi, diba? Madaming mag-asawa partner na, nung nag-umpisa sila na sa kanilang married life, ang vision nila is hindi sila maghihiwalay. Meaning, walang isang mag-a-abroad, walang mag-OFW, di ba? Yung ganon. Pero, along the way, merong mga biglang magiging OFW kasi marirealize na hindi na kaya ng sweldo sa Pilipinas o walang oportunidad sa Pilipinas, kailangan mag-abroad. So, maghihiwalay. So, alam mo yun, ibig ko sabihin, it might happen yung mga ganitong klase mga sitwasyon. Malay mo, di ba, isa sa inyo mag-abroad, practice na to. Di ba, practice na kapag ka ba nag-abroad, kaya ba natin i-survive yung relationship natin o ilang buwan pa lang, katulad nito, na hindi tayo magkasama, nag-give up na tayo. Correct. Testo ng relationship ninyo Kasi hindi dapat kayo mag-give up. Kasi sa totoo lang, itong quarantine na ito, nakakabaliw to nakakainip. Kung ano-ano yung naiisip talaga natin, nakakapag-isip tayo ng hindi maganda, katulad yan, is this a sign? Mga ganong kinemerot, di ba? Pero sa totoo lang, pwede mo siyang isipin that it's actually a test of your relationship. Gaano nga ba kayo tatagal? Gaano nga ba tatagal itong kayong dalawa kapag may ganitong mga klase ng mga challenges, di ba? Hindi yung may challenge, give up agad. Oo, may mga sulsulera pa sa sa gilid, di ba, kagaya natin. Sasabihin natin, ayan, ito nga, sign na nga yan, binibigyan ka ng tadhana, ng time na makapag-isip-isip pa. Ikaw din, pag-isipan mo mabuti, baka ito na yung chance mo, di ba, kaya nangyari itong mga bagay nito. Yung mga ganyang opinion galing sa paligid mo, lalong hindi siya nakakatulong. Medyo na-miss out ko lang, ano yung major issue niya, bakit nagdalawang isip siya ngayon na magpakasal? Nag-aaway na sila. Parang hindi sila sanay that sa ganitong setup that they're not together. Yun. Kaya nag-aaway na sila. O, kita mo na, hindi pa kayo together. Paano pag naging together pa kayo? Mas matinding away yan. Sumasipot ka na.
Sino lagi na gusto ng away ninyo? Di ba? Hindi, ito lang. Ito yung ako gusto kong sabihin na the time na nag-decide ka na magpakasal o pakasalan yung taong yun, dapat handa ka eh. Dapat na-predict mo na, na-foresee mo na yung mga nangyayari sa buhay ng mag-asawa. Totoo yun, yung sinasabi ng mga ninong at ninang sa kasal kapag sila ay, di ba, nagbibigay ng speech nila yung sa newlyweds, sasabihin nila, tatagan nyo ang relasyon nyo, kailangan kayo yung magtutulungan, kayo lagi yung magkakampik anuman ang mangyari. Noong mga panahon na kayo ay magjowa, marami pa kayong mga ugali na hindi nyo nakikita sa isa't isa. Pero pag kayo ay nagsama na sa isang bubong, makikita nyo na ang baho ng isa't isa at kailangan nyo tanggapin yun. Wala kayong magagawa, which is very true, very legit. Totoo yun. At literal yung dapat yung tanggapin yun. So, ito na yun eh. Ito na yun. Tinetext na kayo na ito ang buhay mag-asawa. Diba? May away at bahagi yan. Hindi mo pwede kung mag-relasyon na, nag-aaway kami, ayoko na sa kanya. Hindi ganun eh. Diba? Pinakasalan mo yung taong yun, decide ka, tanggapin mo. Sinabi mo yung matatanda, partner, yung paulit-ulit na sinasabi ng mga matatanda na hindi ito parang kanin na mainit na kapag ka nainitan ka, pwede mong iluwa anytime. Diba? Correct. Hindi ito parang damit na hiniram na anytime pwede mong isole. Hindi. Talagang truly, ang paninindigan namin ni Chuper dito, this is a test of your relationship. Kung ganito pa lang, alam mo kung ganito pa lang, nag-give up na kayo. Diba? Yung ganitong klaseng, you cannot see eye to eye, babalik kami dun sa pang-asar dun sa pinsan ni Chuper na baka nga, di ba? Baka nga, ito na yung senyales, baka sabi ng universe, nako, you're not meant to be. So, ako sa akin, hindi ko sinasabing you're not meant to be. Ang sinasabi ko, kailangan yung pagtagumpayan. Kailangan yung maging successful o pagtagumpayan itong challenge na ito sa buhay ninyo. Kasi this will not be the first time that you will experience challenge. Ang nakikita ko nga dyan, what if in the future nga, di ba, isa sa inyo pwede maging OFW, isa sa inyo mabigyan ng magandang opportunity abroad. So itong quarantine period na ito that you're not together is actually a practice already. So sa akin, ayusin nyo yan. Hindi nyo dapat hayaan na magalit kayo ng husto sa isa't isa nang dahil lang hindi kayo nagkikita. Madaming hindi nagkikita. Pero tandaan mo nga, Kabisyo, ang mga kumpanya na dati kailangan magsama-sama at magkita-kita para mag-operate. Ngayon, they can actually work from home. Ang setup ay working from home at posible naman pala. So, ganun din. Itong mga kumpanyang to, ilang taon na itong, halimbawa, ang DZRH, ang Manila Broadcasting, ilang taon na itong nag-ooperate, partner. Ilang dekada na itong nag-ooperate. Diba? Pero, kailangan mag-adjust. So, kayo ding dalawa, mag-adjust din kayo kasi hindi lang naman kayo yung nasa sitwasyon na ganyan. At saka yung mga madidiscover nyo na ugali, i-expect nyo na yan. May mga bagay na hindi nyo magugustuhan. Yung isusuka mo yung ugali ng taong yun. Di ba sa kaibigan mo, nung una, akala mo ang bait-bait, akala mo ang tinutino, di ba? Pero pag nakita mo yung ugali niya na, ay, kuripot pala siya, ay, ano pala siya, basag ulo pala siya pag nakakainom. Di ba minsan pinagbibigyan natin yun? At nagiging magkaibigan pa yun tayo sa bandang huli. O, itong asawa mo pa kaya, di ba? So, pag na-discover mo yung baho niya na literal, babaho yung paa niya, halimbawa. Oo. Wala kang choice. Yung kababuyan niya. Oo. Wala kang choice kung tanggapin at hindi pwedeng gawing rason yun na ayoko na sa'yo kasi mabaho pala yung paa mo. Diba? Hindi po pwedeng sabihin na ay atras na ako, hindi na kita pakakasalan kasi ayoko na sa'yo, turn off kasi ako sa asawang mabaho ang paa. Hindi pwede. So, sa paglipas ng panahon. Oh, 'di ba? So ibig sabihin niyan, Kabisyo, uulitin namin na pagtagumpayan nyo 'yan. Kaya nyo 'yan. Hindi dapat ito pagsubok. Oo, itong quarantine na ito, nagkakaalaman talaga ng ugali eh. Dito sa quarantine na ito, nagkakaalaman ng diskarte, nagkakaalaman, lumalabas kung ano ang karakter mo sa isang krisis, di ba? So, dapat kayong dalawa, ang character ninyo is
importanticious na malaman ninyong dalawa na kaya ninyong pagtagumpayan ang anumang klase ng pagsubok. Ayan. Para sa lahat ng mga kabisya natin, para sa lahat ng mga kabisya natin na nakaantabay, maraming salamat po. And guess what? Para dun sa mga hindi po nakaalam or hindi po naabutan, may tambalan na po ulit sa radio. Ayan. So, meron na ulit na tambalan sa radio, mga kabisyo. So, nagsimula kami kanina ni partner, non-stop po yung pagsasalita namin hanggang ngayon. Ayan. So, may tambalan na po sa radyo. So kung miss nyo po kami on radio sa everyday, kapiling nyo na po kami ulit alas 8, alas 9 ng umaga. At dito po sa tambalan na FB Live is MWF pa rin, 9:30 pagkatapos ng 9 a.m. namin daldalan sa radyo. O diba? Ang taray, pag work naman mas maraming ginagawa. Pero happy naman kami, diba? Yung mga tambalanisa natin na nag-request palagi, hindi na po namin kayo na naririnig masyado na saan na po kayo, kailan po kayo babalik. So ito na yon, everyday nyo nang mapapakinggan ang tambalan, ulitin namin sa radyo. Araw-araw po yan, Monday to Friday, pero itong FB Live, kung gusto nyo makita, MWF po, magkakakitaan tayong lahat. Ito na, ito na yung bagong normal mga kaibigan. No? Di ba, totoo, ang daming bonding moment na pwede nating pagsaluhan sa mga susunod na araw. And handa na tayo dyan. So, yung sinasabi natin. Maghanda na talaga. Oo. Handa na tayong sumabak sa sandabukal na daldala, no, 'di ba? So, maraming ways para mag-connect. And syempre, kung wala kang actual na radio, kung di ka muna bumabiyahe, kasi ngayon may mga bumabiyahe na partner, no? So, kung wala naman, live mo pa rin naman kami mapapakinggan via our Love Radio app. Yan. So, ang tanong, nakapag-download ka na ba ng app ng Love Radio? Kung di pa, available po yan sa Android, sa iOS. Ayan yung ating Love Radio PH na app. Ayan. Tapos, pwede nyo lang pindutin yung watch tsaka yung listen. No? Diba? So, kapag pinindot mo yan, yung listen, mapapakinggan mo kami. Ayan. Thank you very much. Nakita mo na ba partner yung mga picture na lumalabas? Ang daming tao na labas ngayon, no? Legit correct, yun, daw saan ba yung traffic? Sabi sa news kanina, Marcos Highway? Oo, traffic. Grabe, pati no? yung may build up ng mga kotse. Oo, parang may parada. Nakakaloka. Alam niyo po ba? Paano matatapos yung problema natin yan? Kaya nga ang question ko talaga dyan is, literal po ba na kailangan nyo na po bang umalis? Kasi I'm sure, yung past 2 months, yung kumpanya po ninyo, nakapag-set up na ng work from home na na eksena di ba? So ibig sabihin, hindi dapat lahat nasa labas. Pero bakit ngayon, parang lahat nasa labas? Ano nangyari? Sabi nga, diba, bawal lumabas. Diba? Kumpletuhin mo, partner. Kumpletuhin mo. Memorize mo na yan partner. LSS na nga sa utak ko bawal lumabas. May R&B version. Ito nga partner, di ba? Ang sabi, nakita ko to sa ANC Alerts, all malls in Cavite will be closed after customers failed to observe the physical distancing measures, according to Governor John Vic Remulla. This includes even the supermarkets and drugstores inside the malls. Ayan. Kasi 'di ba partner, nakakaloka. Nakita mo yung sinend ko sa iyo na nasaan ba yung sinend ko? Sinend ko sa group natin ito, partner. Nakakaloka yung mga tao. Akala mo first time yung pumunta ng mall. Ako, ang sa akin, partner, hindi ko huhusgahan. Parang ako galing probinsya, parang kami sa mall. Kaya nga may escalator, parang ganito. Correct. Ako partner, hindi ko huhusgahan Hindi ko huhusgahan kung mahalagang punta ka. Na yung sugat-sugat mga kamay mo kasi hindi ka nakabili ng washing machine nitong quarantine. 'Di ba? So nung nalaman mo na posible na makabili at open na yung department store o yung appliance center dyan sa mall sa malapit, pupunta ka. Ako medyo naintindihan ko yun Pero kung halimbawa yung usyoso lang, para kang ito Dali, nasaan na ba yun? Ito ka first time, yung manghang-mangha, first time. Nasaan na yun? Bakit ayaw mag-play? Kainis.
Wala, ayaw mo fail. Fail. Inaasa mo lang kami. Yung sinend, Inaasa mo lang kami. Joke lang Oo. talaga yan. yung sinend ko, nasa na ba yun, Daddy? Yung sinend ko, yung parang mga bata. Nakakaloka talaga. Parang, okay. Wow. SM. Wow. Diba? Tandaan, Ganyan Diyos tayo. ko, ang Wuhan nag-second wave na po mga kabisyo. Huwag nating hayaan naman na magkaroon ng second wave kasi mas mahirap. Diba? Alam mo, may ito point yung yung share ni Totoy Bato kahapon, no? May point yung share ni Totoy Bato kahapon na parang isang ano tawag doon? Isang message galing sa celebrity. Nabasa mo ba yun, partner? Open natin. Oo, pero parang luma na yun, partner eh. Luma Luma na ba hindi pa yun? siya. I mean, ibig sabihin, statement yun niya bago pa mag-MECQ. Bago itong issue na biglang ang daming lumabas. Luma na siya eh. Pero ano pa rin May siya. point, Ibig may sabihin, Applicable. may point Applicable. pa din. Oo. Applicable pa rin siya. Na, ano ba yung sabi? I-lift na lang? Ano ba yun? Hanap Ano eh. yung sabi niya doon? Parang i-lift Nga, na lang, hanap ko. tapos mamatay na lahat ng mga mamamatay. Parang gano'n. Oo. Oo, parang gano'n. Ay, hindi, Ano parang ba gano'n, yun? di ba yung sabi niya? Oo nga. Mas gusto ko hanapin yung gusto ko hanapin, Daddy, hanapin mo naman. Yung parang Yung mga kumakalat ng mga ano, di ba? Napasa lang naman po Ay, namin ito na. yung aking. Kita mo. Amoy sa nakikita niyo yun, no? Yan tayo! Nung pumunta tayo ng SM, yung mga naka-insyoso. Di ba? Oo. Gulat na gulat, oh. Oo. Akala mo first Ang time! ganda ng video. Nakakaloka! Ang ganda ng video, pero ang higit na nakaagaw ng pansin sa akin, partner, yung kuko mo parang may tain sa loob. May dumi sa loob. may lupa sa kuko. Ayan, alam mo naman ang katangi-tangi kong pag-aari, lupa sa kuko. Oo, di ba ganyan tayo lahat? Parang amazed tayo, sobrang kasabikan natin na makakita ng mall, kung ano yung mga bagong setup sa mall ngayon. Yung mukha natin, wow! Oo, hindi siya bago. Hindi relax ka lang. Alam mo, kapag ka nag-normalize na ang Hindi lahat, sila aalis. yung mga fast Hindi food, na lakad gumawa papuntang Loban. correct. O, di ba? O, ito, partner, ang sinabi ni Vivian Velez, pero Legit ayoko ba yan? mag-quote on this kasi hindi ko sure eh. Kaya hindi ko pero kumalat na to before. So, luma na to eh. Parang last month pa yata to or March. So, ang parang sinasabi niya, i-lift na lang daw yung ECQ. Yan, para hindi maubos yung mga doctor and health workers natin. Tapos matira-matibay na lang. Total, marami namang hindi sumusunod. Parang ganon. Nakakalokay matira-matibay. Oh, di ba? Pero in a way, may point din eh. Kasi ang pasaway ng mga tao, alam mo, tandaan mo, kabisyo ha, kapag nagmamask tayo, pag nagsuot tayo ng mask, it's not just a protection for ourselves. It's not just a protection for other people. It's also protection for our doctors and other healthcare workers. So, wag kang yung mag-a-attempt na lalabas, makikipagdadalan sa labas ng walang mask. Huwag ka na lumabas at all kung wala namang mahalagang lakad na tipong pwede namang ipagpasabukas, mga ganun. O Tama yun. Ulitin na natin, bigyan lang natin ng emphasis yung hindi mo paglabas ay pagbibigay ng proteksyon hindi lamang sa sarili mo, kundi yung mga kasama mo sa loob ng bahay. Diba? Sila rin yung binibigyan mo ng proteksyon. Oo, at protection para sa mga doktor natin. Si Pogs nga ng Singapore, ang sabi niya dapat bago na daw ang liner ng tambalan para mas accurate. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-mask ka
para mabuhay naman ang iba. O, di ba? Tama nga naman. Yun na muna ang pwede nating gamitin ngayon. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, magmask ka para mabuhay naman ang iba. Kasi totoo yun. Is protection for you and protection for others. Hay nako, wag pong pasaway. Again, ayaw po natin na umabot din tayo sa eksenang mag-close din yung malls sa atin, hindi lang sa Cavite, kundi mismo sa lugar natin. Kasi nga, 'di ba? Madaming pasaway. Maraming hindi sumusunod sa physical distancing. Dapat kasi kung ano yung protocol na pre-practice natin ng ECQ, ganun pa din. Ang tigas ng ulo ng mga Pilipino, sarap i-pressure cooker. Nakakaloka. Diba? Tapos pag sinita mo, nako, ayan na, umpisa na, trending ka. Galit Maalma pag sinita, no? O pag sinita mo, aalma, may pagsagutan, may pagdebate, tapos pag galit na galit na, ayan, mag-English na. At pag nag-English na, ayan, bibidyohan ka na. Bukas, trending ka. Tama, di ba? Sabi ni Sir Rocket, parang bagong salta lang ang peg ng mga nagpunta sa mall. Di ba? Ang mall nandyan lang yan. Business po yan na malupet na mga businessmen. So, ibig sabihin, it will stay. Hindi lang talaga sa ngayon. So, again, hindi namin hinuhusgahan yung merong napakahalagang dahilan kung bakit pupunta sila sa mall. Pero kung hindi naman din masyadong mahalaga, hindi ka naman rider, o syoso ka lang, titingnan mo, na mismo bumili ng sapatos, na mismo bumili ng ganito, o di ba? Mamimiss ka din namin kapag ka namatay ka. Mismo ka mong bumili ng mga bagay-bagay. O, eto sasabihin namin, mamimiss ka din namin kapag ka namatay ka. Sabi nga, gala now, abo later. Nako. Ayaw natin mangyari yun. Ganun yun. Ito yung my co-partner kung lalakas wait lang. Sige. Shout out sa mga kabisyo natin sa Tacloban, ang Daban family sa Tacloban, San Jose. Maraming salamat sa pag-watch. Thank you. Joke lang pala. Sabi ni Rose Kian Vergara, so wakas nakita ko rin kayo sa FB Live. Sabi ni Leila Nevalda, tapos na ba ang Mahiwagang Burnay? Okay po. So ito, ulitin po namin for the sake of those na kabubukas lang po ng kanilang mga cellphones. So may tambalan na po ulit on radio. Live na po ulit ang tambalan sa radyo. Alas 8 ng umaga at alas 9 ng umaga. At ang FB Live po namin ni Chris Chuper dito po sa Love Radio Manila is every MWF 9:30 a.m. So, yun, maraming chance para tayo po ay magkabanding-bandingan. Salamat mga kamisyo sa pagtutok. Medyo masakit na yung lalamunan ko kasi 8 o'clock pa tayo nagsalita, partner. Pang 2 oras na to, dire-diretso. Oo nga eh. So, ingat kayo ha. Don't forget to download the Love Radio app, kabisyo, para makatch na po kami ng live everyday via our app. Sa radyo kung nga bumabiyahe na po kayo. Ayan. Ingat po kayo mga kabisyo, huwag kayong pasaway, huwag matigas ang ulo, huwag labas ng labas. Wala din namang magandang o importanteng gagawin. Manatili ka sa bahay, ha? Dahil ika nga po sa kanta, bawal lumabas, bawal lumabas, bawal lumabas. Pag nag-comply ka, pwede nang lumabas. O, di ba? O, sige, ingat po. Sana naging album yun, no? Sana naging album pag pinagkakitaan, sana. Sana may royalty na. Ang dami na. Di ba? Naipon na yung royalty noon. Sayang. Oo nga. Partner, batiin ko lang bago tayo umexit. True, lalo. Ito lang halong eklabo. Batiin ko lang, partner, bago tayo tuluyang mag-exit. Happy birthday sa ating tambalanistang si Maria Cecilia Enero. Happiest birthdays. And bulol pa. Happiest birthday sa'yo. And belated happy birthday rin sa aming tambalanista na si George Baladita ng ating papam fan. Ayan. Happy birthday po sa inyo lahat and enjoy your quarantine birthdays. At saka nag-celebrate ng birthday si Angel. Ang bonggang-bonggang anak ni Ate Mavis. Na nasa US. Happy birthday! Ayun nga, parang nakita ko yung message niya kanina, kaso sobrang dami nating ginagawa. Hindi ko na ayan. Saka madaling araw siya nag-message so late reply. Kasi madaling araw dito, umaga sa kanila
Oo nga. O, happy birthday po. O siya, kadoy siya, exit na po kami ha. Bukas ulit magkakasama-sama po tayo on radio and on Wednesday dito sa Tambalan FB Live. Bye! Bye-bye! Ingat, partner! Ingat! Ingat kayo dyan! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.